pabili. Then may 4 kaya? Eh, sukli, may pang nakulit 1,000. Ala, wala. Kapapamili ko lang. Wala pala. Oo, wala din si Cedric. Utusan ko sana. Of your kisses, feeling so strong. Hello, house. Good evening. RCL Travel. Hello. Good evening. Sending you my support. Wow, thank you. Another wonderful day today. Yes. Ah. Falcon? Ano to? Paunan? Hello? Namili ako. Guys, ako ng paninda. Alam nyo naman, kailangan nating maghabol ng watch hour. Falcon Paunan. Yay! Thank you. Akin na yung flowers mo.
Ang hirap ng pandak. Ang hirap magsabit. Good evening, host. Yes, good evening. Kumusta weather dyan? Dito maulan umaga hanggang ngayon. Saan? Saan ka ba banda? Okay naman dito, hindi naman umulan. Dito sa Batangas. Mainit. Ang hirap ng pandak. Lang. Wait lang. Excuse me. Nagbahing pa. Falcon! Saan ka ba? Bakit maulan dyan sa inyo? Hello! Mohan! Mohan, hello! So nice your smile and hairstyle, darling. Oh, thank you so much. Thank you. Like done, darling. Okay. Thank you for the like. Hi, Papa. You had your dinner, madam? Not already done. No ulam. Wala kaming sida man. Awanti si Dami. You're looking very, very beautiful in this
Black dress, darling. Oh, thank you. You are looking very, very beautiful in the black dress. I like your long hair, darling. Thank you. Yes, I mute. Seconds only. I'm so sorry. Bre, Ano ba? may tea. Ilan? Bre, ka na, di pa? Dito. Yung bre, wala ka na. Sabi ng may ilaw na yan. Nakita ng bahay. Marami na ito. Ano ng bahay? Ay, madam. Sinap? Okay, so sweet. You're... Okay po. Bye-bye. Thank you for staying. Be happy. God bless you. Hey, thank you. God bless you too.
Hello po, shout out. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako ay namili ngayon. Ang pinamili ko ay 1-3. Tignan natin kung magkano ang tutubuin ng 1-3. Oh. Good evening po. Yung waffle butter, 13. Waffle 13 with cheese. 15 ang benta ko. Times mo sa 30. Compute natin lahat ha mamaya. So, 30. Spicy, 13 times 4. 2 less 8 pesos. Hello, Earl! Nandiyan ka pala. Kumusta, Earl? Uy, bagay ni Mama! Balik mo yan! Chocolate cake. Uy, balik mo yan kay Mama! 4 times 8. 30 kilos. Balik mo yan! Mama yan! Balik mo yan! Balik yan kay Mama! Balik mo yan! Bryce, Bryce! City Saver Sugar. 26 times 2. 15. Si Earl! Yes? What? Hmm? Hindi, tatambay ka na doon. EJ, sa harap na alam. Mamaya ka ba? May customer akong ano. Paano ka mag-entertain kapag may customer kang pipi? Basta pag nabili siya, pag Yossi, ganon. Bibentahan mo na siya. Ang brand niya, Marlboro. Kapag Cobra naman yung bibilhin niya, napag niya yung pera niya, tapos, ibig sabihin yung Cobra. Hindi yung nagsusoft drinks. Pero minsan lang siya bumili ng Cobra. Pipi siya, pipi. Alipin mo nga.
Okay, dun sa 1.3 nating pinamili, ang tubo ko ay 1,300 yung bill ko na grocery ako ha. Tapos uulit lang yan. Plus 120. Kaya mas magandang business talaga yung ano, yung grocery. Sari-sari store kasi ang bilis ng pera. Wag lang talagang malakas din kayong kumuha sa tindahan. Kasi wala din yung tutubuin. Kaya kailangan pag magbabawas kayo, kukuha kayo sa tindahan, papalitan or ano, yung hindi makukuha lahat ng tinubo mo. Oh, ang tinubo ko sa 1.3 ay 400. Namili ako 1.3. Tapos, siyempre may mga patong kang 2, 3, ganon. Sa sigarilyo malaki. Tapos, 5 kaha kasi yung binili ko na sigarilyo. So, 30 ang isang kaha. So, malaki na agad yun. Ilan na agad yun? 30 times mo sa 5. 150 na agad ang tubo mo doon. Tapos, yung soft drinks, 12, diba, yung isang bote. Yung ganito. Ano, 12 ang benta mo, tumubo ako ng 120. Kay Wigay. Oh, yun naman benta. Mura pa nga sa akin, 12. Di ba magkano na to sa inyo? 13 na to, 14 na ata sa iba. Mura pa nga sa akin, 12. Pero tumubo na ako ng 120. Tapos 168 lang ang bili. Pag bumaba ka dun sa grocery sa baba. Kaya yung 1.3 ko, ang 430 nang tutubuin niya. O diba? Ang bilis. Ano? Sugar value. Camel. Ilan? 2 pula, isang 50 na. Tama, 25. Diba? Kaya, mas maganda talaga ang business ay sari-sari store. Kaya kung matao din lang naman sa inyo, kahit dikit-dikit kayo mga tindahan, magtindahan ka na kasi meron at meron lang bibili sa'yo. Katulad sa akin, marami na din kami dito, pero mas bungad kasi ako kaya madaming nabili. Tapos, pati, dapat lahat. Ano? Alin? Do, ay hindi. 35. Ah? O, sige, dali. Yun. Basta ang technique ko lang kasi dito sa tindahan, kapag may bumibili, pag wala ka nun, ilista mo. Para sa susunod na mamili ka, bibilhin mo yung hinahanap nila. Kaya hanggang nakumpleto ko. Diba? Hanggang nakumpleto ko. May Alfonso pa tayo. Mahal puhunan. Sakit sa lungs. Mahal ng puhunan. Yun. Kasi kahit tabi-tabi kayo mga tindahan, basta pag yung hayahanap nila meron sa'yo, alam nila na sa susunod, sa'yo na sila pupunta kasi alam nilang meron ka. Ganun.
Kaso lang, kahit malaki ang tinubo, palakas din naman kaming kumuha dito gawa ng sa kusina, mga ulam, ganun. Kaya wala din. Good evening po, shout out. Ang dami natin. Thank you po sa inyong pagdaan sa aking live. Maraming salamat po. Basta wag niyo akong kakalimutan. Mag-comment po kayo sa mismong videos. Kasi dito sa chat, pagkatapos ko mag-live, wala, no, hindi ko na kayo makita. Hindi ko na kayo makita. Anak daw nung kaibigan niya doon sa katabi pa ng kayo namin doon. Binisita daw niya kasi sa kanila nung kakawin pa lang daw niya galing Hong Kong. Natuwa nga daw siya na nagsabi sa kanya yung kaklase kong babae na crush daw niya ako nung nalaman niya mama ko daw siya. At naalala ko kagad yung sino, yung tinutukoy sa akin ni mama na kaklase ko. Sinabi niya sa akin yung pangalan. Wala pa akong nalutong ulam. Hindi ko nalaman dati. Yung masarap na ulam ngayon. Yung tipid lang. Kaklase ko na yun hanggang ngayon. Kasi naging isa siya sa crush ko aking elementary days. Wala akong maisip na ulam. Ayoko ng puro prito. Experience ko ng mga panahon na to. Kasi naikwento ko na sa inyo yung dati sa ating first girlfriend experience animation. Kaya kung hindi mo man napapanood, Bili. Ano ko? Mantika, kalate. Ay. May avocado? Wala.
Yay! Good evening. Bye guys! Thank you for watching. Ako yung magluluto na ng panghapunan. Salamat po sa inyong panonood at pag-i-stay. Paiwan na lang po ako ng comment sa aking mismong video para ako po ay makabisita din po sa inyo. Hirap na hirap. Parang hindi ako Tagalog. Bye-bye!